araw lang nangyari yun. Ikay daw pumunta sa rito, baka meron pa. Binigyan ko na lang kahit kogi. Kahit na ano, talagang mapagkawang gawa ka talaga sa mga kasamahan na mga jeepney driver. Pag nag-vlog ka ako yun, isang araw lang yun. Oo. Kinabukasan, Babago presyo. yung presyo. Mm. Binigyan ko na kasi ito wala. Diba? Oo, tama naman yun. Siyempre sa taas ng gasolina natin, kailangan talagang pagbigyan natin yung mga kababayan natin mga jeepney driver. So yun yung mga presyo ng mga latag dito. At 100 pesos. So biglang nagbagsak presyo yung mga latagan dito na mga alimasag. So yung alimasag natin ay 120 ang per kilo, ganyang kalalaki po na mga alimasag na inyong mabibili. Ito po yung mga talaba natin, matataba oh. Kahit maliliit pero matataba naman po yung mga laman oh. 1 pesos kilo sa mga Philippine tuna. Gulyasan natin ay 100 pesos yung mga kilo. At presyo ng mga balsa galunggong na fresh po, ayan po 160, napakamura. Bagsak presyo pa rin yung mga panindang isda rito. Tumpukan po ay 100 pesos. At ito ay 260 per kilo ng mga murang hipon. Saan lang sa Riwa, Boss Lando? Ganda nga oh. Magkano kilo? 190. Ayun. Mga presyo ng ating mga alumahan. Ganda oh. 100 pesos po yung mga per kilo. Isa. So ito yung mga tumpukan na ating update no. Tulingan napakarami, 100 pesos tumpok. At ang mga presyo ng mga hipon ay 280. So bumagsak na rin ang mga presyo ng hipon dito sa Malabon Fish Market no. Napakamura na ng kanilang mga presyohan. Good morning sa'yo. Sino? Good morning, Boss Lando. May pumunta naman dito. Jeepney driver. Sabi sa'yo. Hinahanap sa akin yung ano, yung 90. 90 isa. Kasi sabi niya kasi ano, napanood ka daw niya. Pag jeepney driver may discount. Magdala yung ano, tuna member. Ang dami nun. Alam mo ilang kinuha? 5. Sabi ko, sir, tapos na po bago yun. Kasi isang araw lang nangyari yun. Ikay daw pumunta sa rito, baka meron pa. Binigyan ko na lang kahit kogi. Kahit na ano, talagang mapagkawang gawa ka talaga sa mga kasamahan na mga jeepney driver. Pag nag-vlog ka ako yun, isang araw lang yun. Oo. Kinabukasan, Babago presyo. yung presyo. Binigyan ko na kasi ito wala. Diba? Oo, tama naman yun. Siyempre sa taas ng gasolina natin, kailangan talagang pagbigyan natin yung mga kababayan natin mga jeepney driver. Iba nga, nalalaman ko. May isa, matanda naman. Sabi, ma'am, di ka man nagmamaniyo eh. Iwan ko ron. Pinagpigyan ko na rin para wala nang ano, usapan. Oo, okay yun. Mas maganda yun para, siyempre, gusto nila kumain ng bangus. Siyempre, alam mo naman yung bangus mo. May 90 naman ako, may 90 oh. 90 pesos yan? O 90 pesos lang, mas lang nung tinangunlak yun. Oo nga no. Pang-inihaw. O, pangiyaw. Pag binenta yun sa pang-inihaw na nalagyan ng palama, alam mo magkano bentahan niya, Maeng? 170. Ganun kalaki. So shoutout sa iyo, Boy Mangga. Shoutout. Wala si kaibigan Teddy Bear. Wala matumalimang ka, maasim kasi. Wala si kaibigan Oso. Oo nga, wala si kaibigan. Ando! Bentahin. Sa ito, may ilan sige. Dito na. Alright, so good morning everyone na tayo po ay nandito pong muli para sa mga panibagong update natin sa mga latagan na ating may update dito sa mga latag nila Boy Bangus, Boy Putik. No? So wala si Boy Tilapia sa kanyang mga latag at nakikita natin yung mga presyuhan dito ng latag ni Boss Maeng. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so ito yung mangga ni Boy Mangga sa halagang 70 pesos na mga per kilo. So ito po yan.
At presyohan naman dito ay 120 kada piraso. Kada piraso ng mga latag ni Boy Bangus. Meron din pong 110. 100 pesos kada piraso at yan pa yung mga ibang latag niya ng mga bangus na inyong mabibili sa presyohan ni Boss Maeng dito sa Malabon Fish Market. Kanino, sino susunod doon? Alright, so maraming latag si Boss Maeng, no? So murang-mura ang mga bangus niya. At may 90 pesos na mga presyohan ng kanyang mga bangus dagupan. Alright, so dito naman tayo sa mga tuna natin, laman. Ayan po ay 260 ang mga per kilo. At 70 pesos sa mga kilo naman po ng mga mangga. At dito pa tayo sa mga ibang latag na ating may update. So dito tayo kay Boy Putik. So yun yung mga presyo, no, ng mga latag dito. At 100 pesos. So ito yung mga kada piraso nating mga ina-update sa latag ni Boy Putik sa Malabon Fish Market. Boy Putik! Boy Putik, shoutout sa'yo! Good morning! Ayun, shoutout. Wala si ano ngayon? Boy Tilapia! Alright, so yun po yung ating update dito kay Boy Putik sa kanyang mga latagan ng mga bangus, pampano, no? Na napakasarap sa sinigang. So tuloy-tuloy ang ating update dito sa Malabon Fish Market. At ito yung mga latag nila ng mga mangga. So dito ay 60 pesos yung mga per kilo. So 25 pesos, no? So walang isda dito si Lodi, mga gulay, yung mga paninda rito. Wala si Moy. Ay pala, shoutout Moy Moy. Good morning. Wala kayong isda. Dalawang araw na. So ayan po yung mga latag pa dito, no, na ating ina-update. Puro gulay naman po yung mga latagan dito sa may bandang gitna. At napakamura na mga sitaw sa halagang 25 pesos. So shout out sa iyo. Good morning. Ayan po. Shout out sa iyo Dayan. Good morning. Hello. Ayan, 100 at 140, 130. So ito ay baluna na paninda po rito, no. So sa mga buto-buto, ito ay manok na calves na binebenta po dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung malaking manok, no. So presyo ng broccoli, 140. Cauliflower ay 100 pesos. So mababa na mga presyo ng mga kada tali ng sitaw sa Malabon, no. So sa mga presyo ay 25 pesos na lamang po yung mga kada tali. So biglang nagbagsak presyo yung mga latagan dito ng mga alimasag. So yung alimasag natin ay 120 ang per kilo, ganyang kalalaki po na mga alimasag na inyong mabibili. So latag naman ni Bito. Oh, nandito ka na. Ayun, nagkita lang tayo doon, ah. So 100 pesos kilo ng mga lapad natin dito. Masarap tuyo ito, oh. Mga isdang lapad, no? Gano'n gagaawag dito? Ato 60 kilo sa pusit. 340. 340 ang per kilo. So yan po yung price update natin dito kay Bito, no, ng kanyang mga isda at pusit sa Malabon. Bito, salamat at mga tahong natin, ayan.
At ito rin po yung mga talaba natin, matataba oh. Kahit maliliit pero matataba naman po yung mga laman oh. 100 pesos yung mga kada tabo. So sa mga nagtatanong ng mga talaba ay meron pa rin po dito mabibili sa bandang gitna dito sa Malabon Fish Market. So ito na may mga presyuhan dito ng mga latag. Kaya 140 sa mga tulingan, may 100 pesos, tumpukan 120 sa mga per kilo at 50 pesos. Tumpukan naman po dito ng mga isdang galunggong. Alumahan, tulingan, kalatagan po rito. So dito presyo ng mga hipon ay 250. Bumaba na yung mga presyo ha. At dito yung latag ni Kuya Ricky, no? Update natin, napakaraming latag niya ngayon dito. Kalawang 200 pesos kilo sa mga Philippine tuna. Gulyasan natin ay 100 pesos yung mga kilo. At presyo ng mga balsa galunggong at fresh na fresh po, ayan po 160, napakamura. Pagka presyo pa rin yung mga palindang isda rito, tumpukan po ay 100 pesos. So ito yung presyo ng tilapia, 100 pesos per kilo. Magkano pandaing? Kuya Ricky, magkano pandaing? 180. Yan po yung mga presyo ng latag ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. Alright. Yan na yung mga latagan na ating na-update sa kanyang pwestuhan. May mga presyo na po talaga yung kanyang mga binibentang mga isda. At iba't ibang klaseng laman dagat na inyong mabibili. So mga hipon natin sa Malabon. So mga tumpukan po natin, no? Ayan ang mga tumpukan po natin na inyong mabibili. 100 pesos at 50 pesos tumpukan, no? Kalay ginto. At sa mga hipon dito, ayan. Mga hipon natin sa Malabon. At talaga mga bentahan dito ay tinumpok na ang kanilang mga paninda. Napakamura na ng mga isda natin sa Malabon Fish Market. 180 sa mga pusit lumot at meron din po 160. Yan po yung mga presyo ng mga pusit lumot na inyong mabibili. Alright, ayan po, no? Mga isdang bato na murang-mura, 100 pesos tumpukan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, ito 260, 300 pesos yung mga hipon. Biglang bagsak presyo yung mga hipon na bentahan po dito, no? At 100 pesos kilo ng mga tilapia Batangas. 300 pesos naman po dito sa kilo. Grabe yung mga presyo ngayon, napakamura ng mga bentahan po ng hipon sa Malabon. Tilapia natin 70 pesos at meron din po tumpukan 100 pesos. Good morning. So, napakamura pa rin po ng mga tilapia natin, no? Na inyong mabibili, oh. At ito ay 260 per kilo ng mga murang hipon. Murang-mura. Morning. Murang-mura ang ating mga hipon sa Malabon. At kay Aaron, mabisang mga galunggong. Lumaki na mga galunggong na alaga mo, ah. 120, oh. Napakabisa. Ayan, buhay pa, tumatalon. Yan po yung presyo, 120 ang mga per kilo ng mga galunggong sa kanyang pwesto. At meron din isdang matambaka. Alumahan, 80 pesos sa alumahan. May mga tumpukan din po tayo na pangmasang presyo. At ito po yung mga 100 pesos na mga isdang matambaka, no? So, okay na okay yung mga presyon at napakamura pa rin po ninyong mabibili. So, halos lahat, araw-araw, bagsak presyo ang mga panindang isda dito po sa Malabon Fish Market. Ang alimasag po natin ay 70 pesos per kilo. So si Ate Pat kanina namamasyal daw sa taas. Ngayon, nandito sa paninda niya ngayon. Nandaan lang sa Riwa, Boss Tanto. Ganda nga, oh. Magkano kilo? 190. Ayun. Mga presyo ng ating mga alumahan.
Ganda oh. 100 pesos po yung mga per kilo. Eh sa gulyasan mo, 90. 90 ang per kilo. So mababa yung mga presyuhan ng mga latag na isda sa Malabon Fish Market. Ate Pat, salamat ha. Thank you. Yung mga balsa galunggong, tinumpok na. Hindi kita napansin to, so shout out sa'yo. Good morning. Good morning, Boss Lando. Shoutout sa mga tropang kain creators. Ayun, shout out sa'yo. Good morning. Shoutout. Kain creators. Alright guys, ito naman po yung mga presyuhan dito ni Apatar, ang kanyang mga gulyasan sa halagang 100 pesos yung mga per kilo. At sa mga tilapiyang Batangas ay 80 pesos ang per kilo. Grabe, swabe ang mga presyuhan, napakamura. Napakamura ng mga presyuhan ng kanilang mga latag. Ay, ganyan to. Oy, banyero, tipo. So ito yung mga tumpukan na ating na-update, no? Tulingan, napakarami, 100 pesos tumpok. At ang mga presyon ng mga hipon ay 280. So bumagsak na rin ang mga presyon ng hipon dito sa Malabon Fish Market, no? Napakamura na ng kanilang mga presyon. At mga pusit natin, ayan, 150 ang mga kada kilo. Tapos mga presyon dito kay Nanay Ning. So tumpukan po dito. Ayan, mga tulingan po natin. Dorado, Barracuda, Tugita. So ito yung mga presyo, no? Napakamura. 70 pesos kilos tulingan, 90 pesos tilapiyang Batangas, gulya sa 100 pesos, isang matambaka ay 100 pesos. Yan po yung mga per kilo na mura-mura po ninyo mabibili dito sa pwestuhan sa Malabon Fish Market. So napakaraming latag, no? Ito yung mga tumpukan. So shout out sa mga kamag-anak mo sa Canada. Ayan, ang mga tumpukan po dito. Talagang 100 pesos. Pagi po natin ay 120 ang per kilo. Good morning. So ayan po, no, 100 pesos yung mga galunggong po natin dito sa mga... So shout out sa iyo, Boss Ed Pompa. Good morning sa iyo. 100 ito. Magkano yan? Ano ba yan? Tatakol. Dito. Ano ba yung ilalim niya? Bata. So yan po yung presyo ng tilapia po dito, 90 pesos per kilo. Shout out, good morning pre. Ano si parang Agustin? Hospital si pare mo. Bakit? Ako na kanya ng kapay. Anak mo. So yun po yung mga isda tumpukan na kanilang bentahan dito sa Malabon Fish Market at napakarami. Yan po ay 100 pesos sa mga tumpukan, no, na inyong mabibili. Good morning. So, shout out sa iyo, Boss Once. Yan ang mga latag nila dito, no, ng mga isda tulingan na inyong mabibili. Alright, so maraming salamat sa inyo mga Lodi. Thank you. So, yun yung mga update natin dito sa mga latagan nila, no, sa Malabon Fish Market. At marami na rin sa ating mga kababayan ang mga namimili. So napakamura po ng mga presyon ng kanilang mga latag dito at bagsak presyo. Halos lahat ng mga paninda nila dito, mga isda, hipon na inyong mabili at mga pusit, lumot, no? Sobrang mura po ng presyuhan. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.